Whew. Let's proceed. Tayo sa paddock 6. Ito na yung pinaka-farthest paddock in the, let's see, in the left side of our farm. Ito na yung pinaka-huli. Ito na yung boundary, yung sa likod ng mga puno. Iba na yung may-ari ng farm na yan. Lovely morning today, guys. Mainit siya, mga kabaka. Pero kahit mainit, oh no, it's 9 degrees today. But sanay na tayo, sanay na sa malamig. Walang problema. Ganyan, sanayan lang yan. Kahapon umuulan, but ngayon sunny na naman. Gusto natin ang ulan. Masyado nang dry yung mga paddocks. Kailangan na natin yung ulan para sa tubo ng grass natin. Pag ganitong hindi talaga uulan, siguro maaga mag-dry off or kailangang magbinta ng baka. Ay nako, masyadong mahal yung yung milk ngayon, yung milk solid parang nasa $9. Kaya sana mag-cooperate naman yung weather at ulan para matagal pa yung mag-milking. Laki pa yung pera yung kikitain ng boss natin. At masaya kapag pag malaki yung income nila, at least nakakatulong tayo. At the same time, nag-earn din tayo ng salary, pera, dollar. By the way guys, apply na kayo dito sa New Zealand. It's a very good opportunity talaga pag makapunta dito, and peaceful pa yung yung country. O yan na yung mga baka natin. Sorry girls, it's not yet milking time. Gusto na nilang magpa-milking kasi noon twice a day yung milking. It's 5 in the morning and 3 in the afternoon. Pero nabago yung milking routine kasi 16 hours na ngayon. So once lang yung milking today, and then tomorrow dalawa na naman. Ngayon yung milking is nasa lunch time 11:30, and then bukas 5 in the morning and 5:30 in the afternoon. So yung mga bakang yan gusto na talaga nilang mamilkingan, but it's just 10 o'clock in the morning, so we need to wait 1 hour and a half, and then mimilkingan na natin sila. So pagkatapos nating mag-set up nitong mga products, magpe-fence na rin tayo for break nila mamayang hapon, and then magkakausli na. So magme-milking na tayo later, 1 hour and a half from now. This is our product then.
paddock na yung mayroong mga milkers at saka malapit din dito sa penicillin cows at saka mga ladies. So see, andito sila. And then, dyan na naman yung shed namin. So, nagsisircle lang tayo. At ito yung paddock 2, paddock 3, paddock 4, then paddock 10. Nagsisircle lang tayo, no? So, that's our lane cows, sick cows, penicillin. Sila yung may mga diferensya. Dapat ilagay lang dito malapit sa farm. I mean malapit sa shed para madali lang yung pagkausin. Yan, kumakain sila ng piggy, palm kernel extract, at saka meron din silang grass. Then aside from that, meron din silang meron silang village din na kinakain. Yan, meron siyang village. Actually, kunti lang yung baka dyan. Mga nasa 15 or 20 cows lang sila. So, open na yung border para sa mag-work ng dairy dito sa New Zealand, guys. Kailangan ng 500 dairy workers. Lalo na ngayong calving. Kailangan natin ng mga workers sa farm. So 500 ang kailangan na workers dito sa New Zealand. So pwede na kayong mag-apply. Apply na. Excited na kami, marami nang makapunta dito mga Pinoy para masaya. Lalo na pag kasama nila yung family nila at may mga anak. Oh, nako. Ang saya-saya pag ganyan. Ito na yung shed. So, yung bahay. Diyan sa likod yung bahay namin. Alright. Yung minimum dito, guys, minimum na per hour is $20 per hour. Magkano ba yan sa Pinas? 36 na yung palitan ngayon. So more than 700 no per hour, 700 pesos. Malaking pera no per hour. Pero yung sa dairy farming, actually mas malaki yung yung kita. Malaki yung yung sabi nga is hindi na daw makaka-renew ng visa pag hindi na 27.25 per hour. Yun na yung normal na bigayan dito pag mag-work ka sa dairy farm. So 27.50 at 27.25 I mean times 27.25 times 36 na palitan. So actually malaking pera talaga yan. Pero sa 27.25 na na income mo per hour, kaltas pa dyan yung bahay at saka yung tax. Kagandahan talaga dito is yung madala mo yung family mo, makasama mo sila, lalo na yung mga anak na free yung school dito, free yung school bus. So yung gastos na talaga is yung pagkain.
magaling siya kasi sabi nakakagaling daw yung weather sa Pilipinas at saka yung ano, saka tubig yung tubig lalong lalo na sa dagat. Kaya iniwan namin siya doon ng mga 6 months ata o 5 months or 6 months at gumaling naman. Malaki ang gastos, no? Pag nagkakahiwala yung family, kailangan yung gumastos dito for your bills and for your groceries, and then magpapadala naman ng pera doon sa Pilipinas para sa expenses nila. So malaki din kano pa yung padala mo doon, lalo na pag may mga bata, yung helper, di ba, 5,000 a month, mga ganyan. So magpapadala ka is around, let's say 20,000 a month. So malaking pera na rin yun pag sama-sama kayo dito. So mas makakatipid talaga. Kaya excited na kami doon sa mga families na pupunta dito this year. So excited. Ito yung hinipadak namin, guys. So ingat tayo sa pag-driving. Around 20% lang naman yung hili na part dito sa park. Sa side na to, kailangan talaga na quad bike ang gagamitin namin. Hindi namin pwede dalhin dito yung sasakyan pag magkakausin kasi malaking problema, masyadong bumpy. So chikahan lang tayo, chika minute.